Hello po mga mamamayang, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay meron pong bagong recipe na ipapakita sa inyo si Mama Yeps. Hello po Mama Yeps. Hello po sa inyong lahat. Ngayong araw na ito ay ipapakita ko po sa inyo ang isa na naman pong sikat na putahe or luto ng mga Bisaya. Ang tawag po dito ay nilarang. So, ito na po yung ating mga ingredients. Ang gamit ko pong isda ngayon ay itong ating golden pampano. Pero kahit anong isda naman po ay pwede nyong gamitin. Ito lang po yung available dito sa amin. Sunod po ay gagamit tayo ng luya, bawang, sibuyas, kamatis, green onions or yung dahon ng sibuyas. Dahil wala po akong kamyas or yung iba sa Bisaya, ang gagamitin ko po ay itong ating sinigang sa sampalok. Salted black beans, itong siling labuyo kung gusto nyo po ng medyo maanghang, green na sili, asin, at maglalagay po tayo ng tubig para sa ating sabaw. At gagamit din po pala tayo ng mantika para sa paggisa natin. Ngayon po, ang una po natin gagawin ay magpapainit lang po tayo ng oil dito sa ating kawali. Ngayon pong mainit na po yung ating mantika ay pwede na po natin igisa itong ating luya. Isunod ko pong ilagay itong ating bawang. Hintayin lang po natin na medyo mag-golden brown po yung ating bawang. Isunod po natin itong ating sibuyas na pula or kahit anong sibuyas. Ngayon ay pwede na po nating ilagay itong ating kamatis. Mas maraming kamatis, mas masarap po dahil itong linarang ay medyo maasim-asim po yung kanyang sabaw. Sa mga Tagalog po parang sinigang po ito. Ang kaibahan lang niya ay meron po siyang yung tausyo or yung salted black beans. Yan. Maganda sana kung may kamyas tayo para mas lalong sasarap po yung ating sabaw. Kaya lang wala po akong mahanap na kamyas dito sa lugar namin. Yan, lulutuin lang po natin ng konti yung ating kamatis na parang medyo malanta po siya. Tatakpan po muna natin. Ayan po, medyo naluto na po yung ating kamatis. Ngayon ay pwede na nating ilagay yung ating isda. Itong ating golden pampano. Ito, sariling version ko lang po ito. Kaya, ang ginamit ko itong ating golden pampano. Kaya, depende na po yan sa inyo kung ano po yung gusto mo na isda na gagamitin nyo. Usually, ang ginagamit talaga dito, yung original na recipe ito ay yung tagutungan. Pero hindi ako familiar sa isdang yan. Or yung iba po ay yung maya-maya or yung isda sa bato. Bangus. Yung iba din bangos. Pwede rin po.
Itong golden pampano, paborito po kasi namin. Kaya ito po yung naisipan kong ihahalo dito sa ating recipe ngayon. So yan, pwede na po natin yung lagyan ng sabaw. Nagpapainit na po ako ng tubig kanina para mas mabilis po kumulo itong ating sabaw. Yan, mga ganyan karami. So, depende na po yan sa inyo kung gaano karami yung sabaw na gusto nyo. Ngayon, dahil wala po akong kamyas, kaya itong ilalagay ko ngayon itong ating sinigang na sampalok. Or kung meron po kayong talagang yung bunga ng sampalok, pwede po yun. Mas masarap kung yun yung ilagay nyo. Hindi ko lang po siya masyadong damihan dahil medyo marami po yung kamatis na nilagay natin kanina. Yan, tatakpan po muna natin para kumulo yung ating sabaw at saka maluto po yung ating isda. Ngayon po ay kumukulo na po yung ating sabaw. So, pwede na po nating ilagay yung ating black beans or yung ating tausi. Tausyo. Tausyo. Ano bang tawag sa iba dyan? Hindi ko alam. Yan, haluin lang po natin. Ngayon, titimplahan na po natin siya ng asin or yung kahit anong seasoning po na gusto nyong ilagay. Yan. Pwede na rin pong ilagay natin itong ating green na sili. Yung ating siling labuyo ay sa huli ko na lang po siya ilalagay dahil hindi naman po lahat sa amin dito ay pwede sa maanghang. Kaya kung sino lang po yung gusto ng maanghang, siya na lang po yung maglalagay ng sili. Para talagang lahat ay makakakain po ng putahing ito dito sa bahay. Yan. Tatakpan po muna natin para maluto yung ating sili. Ngayon po ay pwede na po nating ilagay itong ating dahon ng sibuyas. Masarap po itong higupin lalong-lalo na po pag malamig yung panahon. So, yan na po. Luto na po itong ating nilarang. Kukuha lang po ako para ma-serve na po natin. Ito na po mga mamamayang ang ating nilarang recipe na ginawa po ni Mama Yeps. Sana po ay itry nyo ang reseping ito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share kayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!